Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ngayon magpapalit tayo ng air filter ng Honda Click 125i kasi nakaka 10,000 kilometers na ako. Magpapalit tayo ngayon. Nga pala guys, kung gusto niyo makamura nito, bumili kayo sa mismong Honda dealer nyo. Hindi ko na sasabihin ng presyo, basta sabihin ko na lang sa inyo, malaki ang ikamumura nyo pag ito binili nyo sa mismong Honda. Tara, baklasin na natin yung kulay at pinagkaiba nila para makita natin. Sa atin, screwdriver saka microfiber cloth. Mula na natin. Ingat-ingat at baka mahulog sa loob ng tornilyo. Okay. One down. Init pa. Bumili nga pala ako sa Honda dealership, Binangonan, Rizal. Kasi doon ako malapit. Nalang cut-cut to kasi sandalian lang naman palitan. Madali lang naman. Ma-advise ko nga pala, mas okay na gumamit kayo ng disposable nito. Kasi mas maliliit ang butas niya kumpara sa washable. Hindi naman sa naninira, pero sa mga mekaniko talaga, yun ang ina-advise nila. Sumisigaw pa yung motor. Grabe, init. Okay. Ano pang isa? Huwag na makalimutan. First time ko magpapalit ng air filter. Kaya alam na kung anong kulay. Okay. Yan pa lang, madumi na. Kaya, linisin natin yan. Hindi na goma niya. Goma. Yan. Yun, makikita nyo kung anong kulay. And guys, ito ang pinag-ritan ko. At ito ang bago. Compare nyo ang kulay. Green pas black. Ha? Tingnan nyo. Simple pamamalit, pero sana makatulong sa inyo ng konti. Pakitan natin to. Yan. Papalit ngayon tayo. Yan.
Punas ulit. Okay. Babalikan natin. Ito yung pinakanis pinasulok kasi baka mahulog. Ay, ingatan natin. Pag nahulog, tsamba. Yan. Okay. Ini. Yan. Okay na guys. Imagine niyo kung gaano siya kadumi. 10,000 kilometers ride. First time ko nagpalit. Simula na binili ko to. Last year. 2020. Month of February. Ayan o. Sana po nakatulong tong video na to na ginawa ko. Please subscribe, like, and comment na lang po. Thank you guys.